Ano ba ang karaniwan namin ginagawa sa aming farm ngayong tagulan? At ano ang pinapainom namin sa kanila? Ito nga ang Betrocin Ultima by Unibet. May 5 sangkap ito, ang doxycycline at tylosin laban sa sipon. Ang bromixin at preonisolon ay para sa mga nagtatae. At ang panghuli ang paracetamol laban sa lahat ng sakit. Binibigay ko ang Betrocin Ultima 1 beses kada buwan sa loob ng 3 araw. Ugaliin magbigay ng antibacterial or flushing kada buwan para maiwasan ang anumang sakit. Panatilihing laging malinis ang ating bakuran. Para sa ngayon, ang ating mga alagang hayop ay laging happy. Maraming salamat and happy farming mga amigo!